Hello mga kaKJ, this is Ken and welcome to Ken Earning with Ken and Jhen. So, ang topic po natin ngayon is common terms in accounting. So, para sa mga first year or mga ABM students na papasok pa lang, para malaman nyo kung anong mga pag-uusapan nyo sa accounting kapag kayo ay pumasok na or magle-lesson na. Okay? So, start tayo. Ang listang ito ay naka-alphabetical order. So, yon. Nagdalin lang to sa isang site. So, kung gusto nyo malaman kung anong site niya, I will give it in the description below. Okay. Unang-una sa lahat, ang pinakaunang dapat nyong malaman na, wait lang ha. Account is yung accounts payable. Ano bang accounts payable? Ang accounts payable ay ang mga utang ng kumpanya sa isang entity kung saan ito ay hindi written. Ibig sabihin, ito ay mouth lang. Kung parang sinasabi niya lang, kung kunwari, pautang ako, sabi ng kumpanya natin, pautang ako, pwede ba bang bayaran ko na lang sa mga susunod na buwan? Tapos, nag-agree naman yung ipinag-utangan natin. So, sabi niya, sige. Pag meron ka ng pambayad na susunod na buwan, sige, tatanggapin ko. So, okay. Yun na yun. Accounts payable. So, matatanggal lang ang accounts payable natin kapag nagkaroon na ng pagbabayad. Okay? O nagbayad na tayo sa entity niyon. Okay, pangalawa, accounts receivable. Ito naman ay ang utang ng isang entity sa kumpanya natin. So, yung kumpanya natin naman yung pinag-utangan. So, kunwari, nag-utang naman si isang entity sa atin, tapos sabi na naman magbabayad siya sa next year. So, sa ikalawang buwan mula ngayon. So, yon. So, tinanggap naman natin. Sabi niya, sige, tatanggapin ko ang offer mo. So ilista ko lang muna to sa accounts receivable ko. So, yon. So, accounts receivable kasi, receivable, parang yung utang natin ay ma-receive lang naman natin after ng ilang years of existence. Hindi. Tapos, pwede din naman kasi na magkaroon tayo ng doubtful accounts. Yung doubtful accounts naman is yung mga hindi natin matatanggap na or estimated na hindi natin matatanggap na mga accounts receivable. So, okay. Accounting period. Ito yung period kung saan nagkakaroon ng mga transaction ang kumpanya. So, ito ay meron itong calendar year, fiscal year, interim period, at normal business year, or natural business year, kumbaga. Parang ganun. So, yung calendar year naman, nagsisimula siya sa January at nag-end ng December. Fiscal year, hindi nagsisimula sa January, pero 12 consecutive months siya. So, ang example po nito is, kunwari nagsimula ka ng February 1, mag-end ka ng January 31. So, yun ang example ng fiscal year. Ang example naman ng interim period is monthly ang pag-report o paggawa ng mga financial statements. So, ang tulad naman is natural business year. Natural business year is yung mga anong tawag doon? Kunwari, nag-sell ka ng basta yung yung natural, yung kunwari, ang nagbubukas ng business yung kumpanya kapag angkop sa panahon yung kanyang mga tinitinda or yung business niya. Example is yung ice candy or yellow. Kapag summer, nagbubukas na ng kumpanya. Pero kapag habang tumatagal, nagdumalamig, di ba? So, hanggang nagiging winter na, parang ganun. So, yun yung time na magko-close na ng business. So, yun. Tapos, sunod naman na year naman. So, ganun. Okay?
Sige, accruals. The service will be recognized. The service will be recognized regardless of when cash is paid or received. So, sunod naman tayo. Accrual basis accounting. Kasi para lang naman sila ng basis or ano ng topic. Parang ganun. So, income is recognized regardless of when cash is received. Expense is recognized regardless of when cash is paid. So, okay. Income regardless of when cash is received. So, ibig sabihin, kunwari, nag-render ka ng service sa customer mo, tapos mo siya. Tapos, ibig sabihin nun, parang meron ka ng, so, ang ibig sabihin ng accrual basis naman, meron ka ng i-record na income kahit wala ka pang ma-receive na cash. So, di ba ang debit nun, accounts receivable usually on account, or kung cash talaga is yun. Cash or accounts receivable and credit, service revenue or service income or kung anong mang revenue ang tinatawag na. Meron ka rin kasing delivery revenue, parang gano'n, delivery income or ano pa ba. Basta yung may iba't ibang mga tawag sa income. So, kunwari naman pag expenses naman tayo, nag-incur ka ng expenses, kunwari yung utility bills. So, parang isang month, sabi ng Meralco or APEC ba? Dito sa Bicol. Sabi ng Meralco or APEC, ito na yung may bill natin yung binibigay. Ito na yung na-incur mong na-incur mong tawag doon? Kuryente or kuryente. So, sabi niya, magre-record ka na. Yun yung na-incur mo. Hindi ka pa nagbabayad, di ba? So, nag-incur ka na, parang na-experience mo na yung service nila. So, ang record mo naman, debit, utilities expense or electrical bills expense, and credit cash, or kung nagbayad ka na, or kung hindi naman, so usually kasi hindi naman magbayad talaga ng, talaga on the spot. So, accounts payable mo na siya. So, okay. Yun yung itatawag na accrual basis. Regardless of when cash is paid or received, magre-record ka na ng income at expenses. Sunod, assets. Ito yung unang mo malalaman sa financial statements o makikita sa financial statements at dapat alam mo to, Char. Kasi yan yung pag-aari mo. Ito yung pag-aari ng kumpanya or ng kumpanya, Char. O ng kumpanya. Yun. Gaya ng cash. Pero naman kasi, yung accounts receivable kasi makakonvert na naman sa cash. So, asset din siya. Ano pa ba? Cash equivalents. Parang ganun. At saka, mga land or PPE. Ganun. Sige. Ganun. Yun po. So, okay. Balance sheet. Naglalaman ito. Balance sheet naman ay naglalaman ng assets, liabilities, at owners, equity or shareholders, equity or equity. So, ito yung mga, dito na may natitingnan mo yung mga balance. Diba nagtayo-balance tayo? Tapos, sa balance sheet mo, parang dito makikita or isa-transfer mo sa balance sheet. Or, mo siya. Diba may worksheet tayo? Tapos, magta-tayo-balance tayo dyan. Sa tabi naman, adjusting entries, adjusted. Tapos, yung adjusted naman, yun na yung ilalagay mo sa balance sheet. Tapos, sa income statement. Yung balance sheet, ang nilalaman yan is yung cash. Is yung asset, liabilities, at equity. Yung equity na sinasabi ko is yung capital. Or yung pag-aari ng owner sa business. Iba yung pag-aari ng business sa kumpanya. Okay. Capital. Ito na yung cash or assets na pag-aari ng kumpanya pag-aari ng owner sa kumpanya. So, ito yung share niya sa kumpanya or kunwari, parang investment. Kumbaga. Okay. Cash basis accounting. Ito yung kabaliktaran ng accrual basis. Yung cash basis kasi, ni-recognize yung expenses of recognizes cash regardless of when it is rendered or it is incurred. So, kunwari pag
nagkaroon ka ng expenses, expenses, i-recognize niya lang yun kapag nagbayad ka na. At kung nagkaroon ka ng income, i-recognize na lang kapag na-receive mo na yung cash. Okay, cash flow. Ito yung paglabas at pagpasok ng cash sa kumpanya. Meron tayong tinatawag na cash receipts at cash disbursement. Yung cash receipts is yung dagdag sa cash at yung cash disbursement is yung bawas sa cash. So, usually, ang cash kasi di naman nagne-negative. Okay po? Okay. Chart of account. Ay, hindi. Nasaan na yun? Certified Public Accountant. Ito yung profession natin. Ito yung goal natin kung bakit tayo nag-accountancy. So, after 4 years or 5 years of studying ng mga business law, RFBT, afar, tapos mass, ganon, etc., taxes, ito na yung pinaka-goal natin para maging CPA. Ito yung profession natin. So, kapag nagkaroon tayo ng lisensya ito, mag-oath taking, tapos yun, ano ka na? You are a Certified Public Accountant. Certified Public Accountant. Okay. So, di ba, for the ka na yan? So, yes, accountant ako. Tapos, next, Chart of Accounts. Chart of Accounts is yung list ng accounts that will be used in the company. So, ito yung, parang, naka-stick to the, kunwari, you are focusing on foods as your business. So, ito yung mga may delivery, expenses, gano'n. Siyempre, may chairs, yung furnitures, may pictures. Tapos yun, parang naka-fix na siya yung mga accounts na yun. Tapos, kung may dadagdag pa, dadagdagan mo na lang yung chart of accounts natin. So, parang, yung chart of accounts, di yan pwede baguhin. Oo. Parang alam ko, di yan pwede baguhin kasi parang pag binago mo siya, wala na yung consistency ng mga information sa financial statements. Okay. Closing the books. Ito na yung pag-process or pag-close ng kumpanya ng kanyang books para mag-ready siya sa susunod na accounting period. Sige. Conceptual framework. Ito yung foundation ng accounting. Dito mo malalaman kung bakit nangyari ang mga bagay-bagay sa accounting. So, nandito yung mga assumptions, mga qualitative statistics, yung mga rason natin kung bakit tayo nagkakaroon ng transactions na ito. Nandun yan sa ito yung magiging gabay natin sa paggawa ng FS at ng mga at ng mga yung yung mga standards natin to. Nandito yan. Okay? Sige. Cost of goods sold. Ito naman, pag nagbenta ka ng inventory or ng goods mo, ito yung cost ng binenta mo. So, iba to sa selling price. Yung selling price kasi may tubo. So, tapos yung cost of goods sold, walang tubo. So, parang bawas to sa sa income mo kasi yun yung cost ng Parang, matching principle. Yun. Yung may kaakibat na cost. Dapat, kung may kaakibat na cost yung income, dapat i-record natin. Okay? Credit. Nasa right side ng journal. Ito rin yung na-refer na value parted with. So, nasa right side na siya ng journal. Tapos, ang mga normal balances na nasa right side is liabilities and equity. Normally. Kasi yung equity nasa loob din ng equity yung income, net income. So, yung net income naman, may expenses na nire-record. So, yung expenses, debit yon, normal balance nyo yun. Tapos naman, pag asset, debit ang normal balance niya, normally. Kasi may mga contra accounts, yung accumulated depreciation, allowance for doubtful accounts, etc. Tapos, basta may amortization din yung intangibles. Okay? Okay na. Debit, depreciation. Ito yung ang halaga na nababawas sa isang asset or PPE maliban sa land. Kasi yung land, imbes na mag-depreciate, nag-appreciate. Okay. So, ito yung pagbawas ng kunwari, may furnitures and fixtures ka. After ng ilang years mo ng paggamit, di ba may mga lumurupok, parang marupok na siya. So, habang tumatagal ang paggamit, parang nagkakaroon ng damage unless magkaroon ka ng maintenance or
another, may installments na mga sa building, parang ganun. Pinapintahan mo, parang ganun. Pinapinturahan, ganun. Okay, dividends. Ito yung mga bayad natin sa stockholders sa kanilang stocks sa kumpanya. So, ito yung dapat, kung pag nagkaroon ka ng income, yung return earnings mo doon ay magiging restricted sa dividends kung i-restrict nila dyan. Oo, meron din kasing ganun. Nire-restrict o parang sa dividends lang to, wag natin galawin yung return earnings. Ganun, para ganun. Sige. Okay. Hanggang dito na muna. Ito po yung part 1 pala ng common terms. So, kung gusto nyo malaman yung part 2, just stay tuned. So, maraming salamat po. Ako po ulit si Ken and this is Earning with Ken and Jhen. Earn with us even in pajamas. Salamat po at sana maging maganda ang araw nyo at have a good day. And bye-bye. Thank you.